Mula sa buluhagang balitaan ng Boracay Island News Network, ito ang headlines. 2,000 turista bumisita sa isang araw noong Maundy Thursday. Pagligtas sa dalawang nagparasailing sa dagat matapos mag-malfunction, nakuhanan ng video. 46 na kabataan kasamang mga katutubong ati sumailalim sa Operation Tuli. Trillanes adhere to used intel funds of Duterte. Sumilao farmers urged undecided voters to opt for VP Leni Kiko. BBM-Sara Aklan Supporters show of force. Lifestyle, skincare depot SCD now in Panay. Dalawang libong turista bumisita sa isang araw noong Maundy Thursday. Umabot sa 12,159 na turista ang bumisita sa isla ng Boracay ng isang araw nito lamang April 14. Ayon kay Acting Malay Mayor Floribar Bautista, historic ito sa Boracay dahil ito ang pinakamaraming naitalang bumisitang turista sa Boracay sa kasalukuyan. Dahil dito, ayon kay Bautista, kinulang ang mga electric tricycle sa Boracay. Wala naman daw nagreklamo na hindi na-accommodate ng rooms dahil maging mga boarding houses ay tumanggap na rin ng mga bisita. Karamihan sa mga dumagsa ay ang domestic tourists, habang ilang foreigners naman ang naispatan na bumisita sa Boracay kasama ang kani-kanilang mga pamilya. Ayon sa Manay PNP, naging matiwasay naman ang pagdagsa at siksikan ng mga turista sa Boracay. Well, ako nga na, John, sa totoo lang, nasurpresa no? Na hindi ko kalain na darating na almost 12,159 tourists ang pumasok ng Boracay kahapon. Pagligtas sa dalawang nagparasailing sa dagat matapos mag-malfunction, nakuhanan ng video. Nakuhanan ng video ang aktwal na pagligtas sa dalawang turista sa dagat matapos bumagsak ang parachute habang nagpa-parasailing sa Boracay Sabado ng umaga. Sa video, makikita ang dalawang turista na nag-e-enjoy mag-parasailing sa karagatan ng Boracay matapos ang ilang minuto ay unti-unting bumagsak ito matapos mag-malfunction ng speedboat na humahatak rito. Nagpasalamat naman ng dalawang turista dahil sa maagap na pagresponde ng mga boatman na malapit lang sa area. Isa ang parasailing sa favorite sports activities ng mga turistang bumibisita sa isla ng Boracay. Ayon sa Malay LGU, nasa 7,000 kada araw ang average ng turistang bumibisita sa isla ng Boracay ngayong post-pandemic. 46 na kabataan kasamang mga katutubong ati sumailalim sa Operation Tuli. Umabot na sa 46 na binatilyo kasama na ang ilang mga katutubong ati ang matagumpay na isinailalim sa Operation Tuli nitong araw ng Biyernes. Ang Operation Tuli ay inorganisa ng Aviation Security Group, ng PNP, ng Kalibo International Airport at ng Katiklan Airport. Isinagawa ang Operation Tuli sa Barangay Manup, Altavas, Aklan. Ang mga binatilyo ay edad 8 hanggang 15 anyos at mga residente mula sa iba't ibang barangay ng Altavas. Binigyan din ng libreng pagkain at antibiotic ang mga binatilyo. Trillanes adhere to used intel funds of Duterte. Senator Antonio Trillanes said he adhered to the statement of President Rodrigo Duterte recently that all of his intelligence fund had been used up because of the COVID-19 pandemic. Duterte said earlier that although his intelligence fund was used, both the armed forces of the Philippines and Philippine National Police still have their intelligence fund intact. Under the Philippine laws, the intelligence funds could not be accounted for because they are considered under the national security. It is possible that Duterte has used all of his intelligence funds because the government has spent too much to manage the COVID-19 pandemic. However, I could look up to it as to how the intel funds were used in the response to COVID, said Trillanes, known critic of President Duterte. Trillanes is in Aklan to meet with his supporters and fellow Magdalo comrades in Altavas, Aklan. Sumilao farmers urged undecided voters to opt for VP Leni Kiko. Farmers from Bukidnon province in Mindanao have urged voters who are still undecided to vote for president to vote for both
Presidential candidate Leni and her tandem vice presidential candidate Kiko Pangilinan. Some 10 farmers known as Sumilao or Higaunon started their journey to visit different provinces in the country to campaign for Leni. They are expected to reach Manila by May 7, 2022 to join the meeting de avance of the campaigns. The group, along with several sectors, mostly from the cooperative sector, visited Aklan last April 9. The group was welcomed by the Aklanan for Leni youth. Doctors for Robredo in Aklan also conducted check-ups to the farmers to ensure that they are in the pink of health as they continue their journey in Metro Manila. Pagpapatuloy namin. Kaming mga young generations ay itinayo at itinatag namin ang Panay Sumilao Multipurpose Cooperative. Eventually, October 10, 2010, si Leni ay number 10. Talaga po sa amin ang numero yan. October 10, 2010, na ibigay kong buo sa amin ang 144 hectares. At mula po noon, kami po ay naging isang kooperatiba na hanggang ngayon. BBM-Sara Aklan Supporters Show of Force. Supporters of the BBM-Sara political and parallel supporters expressed their success of the street dancing rally held in this town Saturday afternoon as a show of force. Organizers claimed that the event was attended by more than 10,000 people, mostly young voters, around 32 organizations, ati-atihan bands including members of the LGBTQ community. The street dancing revelry started at the ABL Sports Complex at the capital and culminated at Kalibo Pastrana Park. Jing Barrios of the BBM Aklan said that many more Aklanons coming from the 17 towns of Aklan, including Boracay Island, wanted to participate, only that some of them could not afford transport fees from their residents to the venue. The said street dancing activity for BBM-Sara is the first major event of the group ever since the nationwide campaign started in time for the May 9, 2022 elections. Barrios said that they are preparing for a much larger crowd as she hopes that their presidential candidate, Bongbong Marcos, and vice presidential candidate, Sara Duterte, will visit Aklan province soon. Aklan youth color Kalibo's roads pink. Some 5,000 people joined the pink na Sadsad street dancing and power walk held in major roads in Kalibo, Aklan Saturday afternoon, April 2, said the Youth for Leni Kiko Aklan. Eduardo Constantino, the provincial chair of Leni for President movement in Kalibo, said they are grateful to the youth for organizing the event. The pink na sadya mimicked that of the annual Kalibo Atiatian Festival, where everybody is welcome to join the street dancing. Power walk and street dancing started at the Kalibo Cathedral and ended at the Aklan provincial capital. Among those who joined the power walk were representatives of the LGBT community, doctors and lawyers for Leni, local politicians, Aklanan for Leni, Muslims and indigenous peoples, and youth coming from 17 towns of Aklan. Lifestyle Skincare Depot SCD now in Panay. Young ladies, do you dream of attaining glossy white skin? Need not to worry for now, as the Skincare Depot SCD is now in Panay Island, specifically here in Kalibo. Zeni Pelayo area distributor of SCD said they had opened their first store along Ross Avenue, Kalibo, besides McDonald's. We also have resellers in Antique, Capiz, Iloilo, and Boracay. We expect more resellers as our operations continue to roll out beginning March 18, Pelayo said. Among their best-selling products include hair grower shampoo, peeling soap, sunblock lotion, body makeup, among others. Our price starts at 350 pesos compared to Kojic brands, which is worth 250. She added. Isa pong kahilingan ko na gusto ko rin tumulong sa kapwa-tao, especially sa mga girl na matagal na pong nasira yung mga skin nila, especially po na lockdown po tayo ng 2 years, almost, diba? So, ito po yung pinapangarap ko talaga sa buhay ko, tsaka gusto ko rin mapasaya yung bawat isa sa atin. And then, itong ECT Beauty product, skincare, perfect for your skin. May isang taong lumapit sa akin na kung saan, kumbaga siguro tinulak-tinikan. Isa din po ako na binigyan ng magandang opportunity sa itong business na ito. Itong skincare beauty products, ito po yung nagbigay sa akin
ng magandang halimbawa kung saan ito po ay nakikita ko na yung future, nakikita ko na yung for lifetime na magiging maganda ang kinabukasan natin lahat, lalo na dito sa Panay. Especially ako po yung kauna-unahan na binigyan ng opportunity dito sa Region 6. So, yun po. So ilan po yung branches nyo nationwide ng Actually, ako pa lang po dito sa Okay. Aklan. sa Kayo yung Region 6. pioneer. Nationwide is marami na. Marami na. So, yung mga staff nyo po, Aklanons din. Actually, ma'am, nag-start pa lang po kami as the moment. Kasi sa nakikita ko, ako pa lang nag-start din ko. Wala pang empowerment. Sa mga reseller, of course, mga reseller, city distributor, sub-city distributor, mga 10 pa lang po kami. Dito pa lang talaga nagsimula sa Aklan. So, meron na po tayo sa Boracay, Katiklan, Antique, Rojas, Capiz, Iloilo. Una sa lahat, sir, bakit po ito yung aking pinili? Perfect care for your skin, kangano. Ang pinakamaganda po dito is karamihan sa mga kababaihan. Ang ginagamit po nila is rejuvenating, which is hindi naman po yung advice dyan sa mga kabataan. Lalo na po kung 40s pataas, kailangan na po natin na matanggal yung mga melasma. That's why I feel in love this product, skincare beauty product. Ma'am, kumusta naman po yung pricing? Kaya ba naman kababayan? Actually, yung price naman po natin, napaka-sulit naman. Swak na swak naman sa bulsa, only 350 pesos. So, yung rejuvenating natin is only 250 pesos. Meron po tayong mga shampoo. Ang kagandahan po sa shampoo namin is, di ba, hindi na po kayo kailangan mag-conditioner. Meron na po tayong shampoo, which is, ang kagandahan po dito is hair grower. Maganda po ito dahil yung hair natin pinapalagot. Okay. Ma'am, no, last na lang, no, ano ro naghatag inspiration haman nga arara yung putot ng mga business na sa Kalibo. Saka po ang business haman iya. Ano ro mga benepisyo pag ekspektaron sa aton mga kumulang planon? Una sa lahat, sir, ang maganda po kasi sa ECD, hindi lang po na basta lang po tayo gumagamit. Ang maganda po dito is may sinusundan po tayong procedure. At yung maganda po dito, pag once na ginamit niyo po ang aming mga item, proven and tested po, na talagang makikita mo in 3 to 5 days, talagang tanggal na po yung melasma, pikas, yun talaga yung pinaka worst na skin problem. Hello sa aking mga kadyosa dyan, dito sa Panay. And then sa gusto palang mag-avail ng reseller, sub-city distributor, city distributor, ang reseller po namin is only 3,000. Tapos yung namin, sub-city 10,000, city distributor is only 20,000. Ang maganda po dito is times 2 po ang kita natin. Example ito, 350, ang kita mo dito is nasa 180 pesos. So, diba, hindi lang po sa nakakatulong tayo, ang balik naman po times 2, money guaranteed po. At yan po ang aming nakalap na balita at impormasyon para sa Boracay Island News Network. Ito po si Carla Senior Normal. Para sa karagdagang balita at impormasyon, bisitahin lamang po ang aming YouTube channel at ang aming Facebook page. At ako naman si Joseph Ruenti de la Cruz, na inyong naging guest anchor for this episode. Sundan niyo ako sa aking YouTube account na Read Alert, and you can catch my rap battles at Gerahay Letra YouTube page at R6NG YouTube page. Sana ay nagustuhan niyo ang aming pagtatangkal sa ika-44 na episode. Sa ngalan ng team ng Boracay Island News Network, mabuhay po kayong lahat.